Welcome to Tipsy Friday Podcast. Welcome back to Tipsy Friday Podcast, a Filipino podcast that showcases streetwise approach of Filipinos on the challenges and difficulties that they encounter on their daily lives. So what are you waiting for? Grab your favorite brandy, whiskey, or ice cold beer, and let's begin. Welcome back to Tipsy Friday Podcast. I am Papi Den and I'm your host. This is episode number 21. Now, for this episode, we have Ate Jen, isa sa mga madiskarteng ate na nakilala ko. Madiskarte to the point that according to our credible sources, way back on her college life, she became a Dean's Listers for 3 consecutive years. So this maintains her scholarship while pursuing her passion in singing. And then a year after she graduated from college, pinag-aaral niya na ang kanyang bunsong kapatid. Okay? So now, kung paano niya ginawa ang lahat ng yon, and to know more about her strategy on reaching personal goals, let's welcome Jennifer on this podcast. Ngayon na! Hello, Papi Denny. Hi, Thank you for Jen. having Welcome me here. Thank you so much. And welcome to Tipsy Friday Podcast. And yeah, thank you so much for accepting my invitation to have you here virtually, no? Of course, of course. Ikaw pa ba? Oo. Malakas ka sa akin. Oh, thank you. Ah, how are you doing so far? Kumusta? Kasi 'di ba, general community quarantine na diyan din sa lugar ninyo, no? Oo nga eh. Ito, work from home pa rin and thankful na para medyo makaiwas tayo sa virus, 'di ba? So since the start of the pandemic, March talaga work from home na ang setup ng work. Oo, work from home talaga. Hindi pa kami Tagal, pinapabalik no? ever since. Oo nga eh, Parang medyo boring almost pero okay lang. almost 5 months na tayong actually kami din, working from home din ever since. But recently, nagkaroon na kami ng skeleton work. So, every 2 times a week, nagre-report na kami sa office. Pero Mm. yung Monday, Wednesday, and Fridays, talaga work from home. But thankful Yes. din ako at the same time kasi nga naman para makaiwas din dun sa exposure dun sa virus. Yes. And at least nasubukan ko yung bilis ng internet namin dito sa bahay. So far Correct, okay naman ang correct. connection. And para Oo, makapag-live stream ako, no? I mean, para makapag-record ako ng virtual meeting para sa podcast, di ba? totoo. Okay. Eh, Doble ingat lang lagi. oo, tama naman. So, Mm. Jen, ready ka na ba? Can I call Oo, you Ate Jen? sure. Okay. So, Then, before we begin, ayan, kasi yung intro maganda, no? After college, a year after you graduated, pinag-aaral mo na si brother mo. Pero before we begin your story of your life after college, magkwentuhan muna tayo about your college life. No? Kasi Sige. curious ako no? Ako mismo kasi, way back in my college, nung college life ko, pinangarap ko maging scholar. Pero wala talaga no? And even if I plan on, mag-exam for scholarship and joining associations and organizations na para magkaroon ng scholarship, wala talaga. So, Okay ikaw, lang yun din. ikaw dyan, no? Did you plan ba? Let's begin your story about your college life. Ayan. Sa So, totoo lang hindi ko siya pinlano Hindi din naman ako matalino in a natural way. Let's say mm, masipag ako mag-aral. Natakot kasi talaga ako mag-college kasi parang feeling ko yun yung magbubuo talaga ng future mo. So, parang mm, mas naging seryoso ako. Tapos one time nung nasa register office ako tiningnan nung pagkabigay ng mga grades, mga second year ata yun, yung mga gano'n. Oo, tama kasi 3 years, 'di ba? mm, Tapos sinabi niya, mm, Miss Jen, I think puwede mo 'tong i-apply for scholarship." Ta's yun, mm, in-apply ko na siya for scholarship. Half yun. Ibig sabihin ng half mm, scholarship is, ang babayaran tawag dito?
half ng tuition fee mo plus the miscellaneous. Tapos one Oo, time naging full scholarship ako, nagulat ako kasi parang natuwa ako ta's ayun, nag-aral talaga ako. Alam mo yun oo, kapag, ah, nakapagbigay ka ng luwag sa parents mo tapos, uy, scholarship 'di ba parang, naporsige ka. Ngayon na-maintain ko siya, isang beses lang ako naging full scholarship, ibig sabihin miscellaneous na lang yung binabayaran. Ta's naalala ko pa sobrang na-touch ako kasi yung mother ko pumunta pa talaga ng church, nagpasalamat siya na oo, parang, oo, "Salamat po kasi onti na lang yung babayaran namin sa school ng anak ko." Ta's yun pinaka oo, na-maintain ko lang is yung half scholarship. Ta's yun hanggang sa 4th year, ayun. got it. So, totoo nga na ano, na kasi nalaman ko lang yun based on your, ah, sources sa mga friends. So, Oo, three sa three mga friends. consecutive years talaga. Oo, 3 Ang galing 'no? consecutive years. Oo, hindi Mm, ko din na-expect talaga na alam mo yun, na kaya ko pala. mm, mm. Mm. And how about your ano, your, study techniques? Kasi kanina you mentioned na nag-aral ka talagang mabuti. And Hmm, knowing college, ito yung life after high school na parang you're somehow free. Gusto mo kung meron kang ibang gustong gawin on your, for your development, ito yung time, yung college, eh. Pero may onting pressure oo, on your part kasi ikaw ay ano, oo, scholar. So ano yung mga mm. study techniques na in-apply mo noon? Ang study techniques ko, lagi na siyang sinasabi, 'di ba? Ang ano Mm. diyan is, lagi ka lang talaga makinig sa teacher kasi it will shorten your time to study. Mm, Kasi na-gets mo mm, na, while on the classroom, eh. So, pagka mm. gano'n, 'pag dinaanan mo siya, ito yung sinabi ni teacher, ito yung sinabi ni prof. Pati another study technique ko, mahilig akong magsulat. Alam mo yung sa mga maliliit na reviewers, kasi feeling ko Oo, 'pag oo. maliit parang madali mo siyang matandaan. Pati Mm. sobrang effective talaga yung technique na mag-aaral ka sa madaling araw. Sobrang Oh, mm, natatandaan ko siya, tapos I have to mm, say it out loud. Kung hindi ko man mm, siya mm, ma-say it out loud, sinusulat ko siya mm, paulit-ulit. Pati alam mm. mo ba yung technique na gagawa ka ng acronym? Sobrang effective Oh, siya o kaya mm. minsan 'di ba kumakanta ako, ginagawa ko siyang kanta para alam mo yun, Wow, naaalala ko siya. mm, Oo, ewan ko ang weird ng technique na yun pero it really works, totoo talaga yun. mm. Yung mga acronyms and yung retention dahil Oo, parang lagi mo kasing, binabanggit so yung nagiging repetitive na yung word sa'yo natatandaan mo na siya. sobra. Natatandaan mo Ganun na lang yung talaga, mga words. mm. Ah, Kasi sa iba-iba tayo ng college ng way mm, ko to cope up. So, kung ano yung feeling mm, mo na madali for you, gawin mo yun, mm. yun. Pero walang nagturo sa'yo nun? I mean, you learn it your way talaga? Ano, una, ginagawa ko siya and then one time sinabi siya ng teacher, "No, wait, parang study technique ko yun." So Mm. yun, I didn't know na, okey, yun pala talaga yung effective. Oo, oo. And nung college ka kung matatandaan mo pa, ano yung pinaka-subject talaga na you invested so much 'no? Talagang inaral mong maigi and kasi parang yung feeling mo ito yung magiging ano mo, parang turning stone kung meron bang salitang gano'n? Oo. Ang pinaka-inaral ko nun, kasi may isang subject kami na puro enumeration, parang yun na lang lagi, walang alam mo na yung walang madaling items to, study. Meron kasi Mm, kaming tinatawag na hospitality law. Sobrang grabe mm, yung prof namin na yun. So, talaga memorize kong mm, memorize. Yun talaga yung pinaghandaan ko nun. Kasi mm, maraming iba na bumabagsak. So, sabi ko hindi ko 'to puwedeng ibagsak. Ayokong umulit. So, mm. ayun. Ayun yung pinagtutukan ko na naaalala ko. Oo. Oo nga pala 'no, pinag-uusapan natin yung college hindi ko pala natanong sa'yo kung ano yung kursong tinake mo nung college. Ano nga pala yung BS course Tourism. mo? Oo, BS Tourism. Tourism. Oo, yes. Okey. Kasi may mga law din Oo, pala sa tourism yung mga oo, kailangan na anuhin din, sundin. Kasi mm, tao yung lagi mong kaharap, eh. So, kailangan mong maging mm, aware ka. Protection mm. sa'yo, protection din sa sine-servicehan mo, parang gano'n. Yes, oo. We are always bounded talaga by law 'no. Mm. And
since you are a scholar, is there any chance ba na may lumapit sa na sabihin, Jen, 'di ba ano ka naman, scholar, baka naman you can help me. Ako na lang gumawa ng assignment ko or project ko. Ano, Oo. hindi naman sa totally na sinabi na ako gagawa. Parang, "Sige Mm. tutulungan kita. Ito yung sa akin, ito yung sa'yo. Then, ano ba yung thoughts mo about it?" Parang more on gano'n madalas. Kasi ayoko Mm. naman sobrang tumulong na, alam mo yun, para maging tamad sila. Ayoko Oo. naman maging gano'n, 'di ba? Mm. So meaning you also assisted some of your classmates din para Mm, habang nag-aaral nung college. Oh, so yun, mm. this is my message to our listeners out there, 'no? Gaya natin kung yung listeners natin ngayon ay college pa at nag-aaral, 'no? Ang sabi ni Ate Jay natin, mag-aral tayo maigi at makinig sa professor. So it works kasi, Oo, 'no, yung mga study techniques, yung acronym, 'di ba, yung pagbabasa. mm, And kanina sa madaling araw sabi mo nag-aaral ka kahit madaling araw. Lagi mm. ba 'yun or usually 'pag exams lang, 'pag mga may Ano, examination? ginagawa ko yun kapag, pa-exams. Kasi Mm. siyempre kunyari nag-aaral ka ngayon tapos 'di pa exam, kailangan mong mag-refresh, 'di ba? Kailangan mong i-run through Mm. ulit lahat ng mga inaral mo kung na-retain pa ba sa mind mo, para maganda yung score after. Mm. Gano'n. And habang ginagawa mo 'to, you also pursue your passion in singing. Ano 'yun, nag-choir member ka ba nung Ano, eh, college? nung college ako, isa yun sa gusto kong i-pursue kaso nga lang laging nasa cut-off ako lagi. Kasi Mm. kapag koral ka, Oo. automatic ano ka na, yung scholar ka na, eh. Anong nangyari hindi. So sabi ko, sige academic na nga lang since somehow nakakaya naman. Pero, Mm. siguro mga third year, ayun may pa-program sa Lyceum. Shout out sa mga taga Lyceum. Hello, hello Lyceans. Ayan, sinabi ko na yung school Oo. ko, 'di ba? Tapos Oo, yun, nung it's okay. pagka-third year, ano, 'di ba pinu-pursue ko yung passion ko. May Mm. parang pa-event, parang pa-ASAP. Mm. Tapos yun, Oo. sinali nila ako and then yun tuloy-tuloy na may mga invite sa school, kahit ano, Oo. pagkanta ng Lupang Hinirang, yung mga gano'n. Ta's yun, Mm. kasi Mm. even nung high school ako kumakanta ako, naputol a bit nung college tapos natuloy siya ulit. So yun, Mm. masaya ako na somehow nakakanta ako since Mm. passion ko talaga yun. Mm. And yung mga singing contest na nakasali ka rin dun sa mga gano'n? Ano, sa school lang. Hindi talaga ako yung Oo. sobrang exposed, oo. Makanta-kanta lang Mm. ako dun sa mga applications, sa Mm. ano, sa cellphone, yung mga gano'n lang. Pero Oo. hindi talaga ako totally kontesera. Hindi Mm. talaga. Medyo ano, ewan ko, na-ano ako, hindi pa ready yung loob Hindi ko pa pa ready. talaga. Oo. Oo, And that is fully understandable kasi nga naman, you have to maintain your grades, 'di ba? mm. Para for your scholarship. And, Yes, correct. in your college life ba, did you do some, sidelines? For example, did you sell something, products to support yourself or wala naman? Wala naman. Kumbaga yung scholarship yung ginawa kong tool para somehow makabawas sa ano, sa mga gastusin. Hindi naman siya Sa mga required by my gastusin? parents, yes. But Mm. then Hmm. initiative ko na na alam mo na, masaya Hmm. kapag nakakatulong ka sa family mo, 'di ba? Yes, napakasuwerte ng magulang mo, Ate Jen. And okay, 'no, so moving forward, we'll go na to your life after college kasi one of the, uh, special moments of your life, I believe, is yung siyempre naka-graduate ka. That is the most kumbaga sobrang, well, for me, 'no, yung sobrang saya mo, 'no, sobrang happy and you're feeling abundant kasi graduated ka. Now, sabi kasi sabi again ng mga incredible sources, incredible sources na, 'no, after Kal a year after you Oo. graduated, nabilib ako personally, 'no, nabilib ako kasi, ikaw after you graduated, sinuportahan mo na si brother, pinag-aral mo na siya.
instead of doing something else, instead of pursuing something else. Well, case in point, for example ako, after ko graduate, hindi ko naman naisip na pag-aral. I mean, naisip ko, pero hanggang dun lang yun. Kasi what I did is, enjoy ako sobra, no? I plan of buying house, I plan of buying car for myself, and pero ikaw hindi eh. Believe ako sa ginawa mo kasi you redirect your goal into supporting your brother. So, paano mo ginawa Mm. 'yun? Sa totoo lang nung nag-start ako, hindi ko Mm, pa naiisip kung saan mag-invest. Basta ang alam ko lang is to give back to my parents, mga gastusin sa mm, bahay, mm. tapos mga gano'n. Tas yung binibigay ko kay mama sabi niya, "Nak, alam mo ba puwede na siyang ipang-paaral sa kapatid mo. Gamitin na lang kaya natin 'to." Sabi ko, Oh, "Sige." Tas yun, I maintain kung ano yung binibigay ko, tas kapag may sobra dinadagdagan ko, yun. mm, Tapos mm, ayun, I'm happy na alam mo yun, isa ako sa naging tool na para mapaganda yung kinabukasan ng brother ko. oo, Tapos mm, mapa-lessen din yun sa family ko. So, mm, yun talaga yung pinaka-ano, the reason why I've done that kasi yung parents ko hindi naman sila nakatapos. So, ako hmm, gusto ko i-prove sa kanila na ano, kaya kong makatapos kasi isa ako sa unang naka-graduate sa family. Usually sa mga okey, got it. kamag-anak kasi hindi naman well off, Mm, 'di ba? So, mm, ikaw dahil sa mga stories nila, parang mm, ayokong ma-disappoint sila. So, mm, sa'kin gusto ko maging proud sila or ayokong maging mm, sakit ng ulo kasi nahihirapan na sila sa past life, eh, 'no, parang hmm, ano, oo, reincarnation. I mean, nung kabataan nila, 'di ba? So, mm, gusto mm, natin yung pamilya natin umuunlad. So, I think yes, oo, gusto ko isa ako sa makauna dun. oo. I believe sobrang proud pa rin ng parents mo because of you being concerned to them. And kanina sabi mo after you graduated, ang goal mo pala talaga first thing is matulungan mo agad yung mai-return mo yung Mm, yung hirap, yung suporta ng mga magulang mo sa'yo 'no. oo, So, yes, yes, and right after pinag-aral mo na agad si brother mo. Si brother mo anong oo. ano, kumusta naman siya? Anong course niya na natapos niya? Ano siya, eh, ECE, engineering siya sa ECE, ano, oo. yes, sa Pero TUP. graduate na Tapos siya? oo, graduate na siya and working na. Tapos maganda naman yung work niya ngayon, kaya natutuwa ako. Wow! Pati Oo, ano, nakakatulong na din siya dito sa family. Lalo na ngayong mm, pandemic sobrang alam mo yun, ang laking tulong nun, mm, 'di ba? Mm. oo. Alam mo bilib din ako saludo ako, shout out sa lahat ng mga engineers out there listening to this podcast. Kasi yung sister ko is engineer din, she is a Oo, industrial engineer naman. mm. Yeah, napanood Okay. ko nga yung So, podcast, oo. about safety. Thank you, Thank you for Oo, listening to this podcast talaga. Thank you so much, 'no. Okay, mm, going back, kasi you mentioned ECE is a 5-year course. And mm, medyo heavy din ng ano 'yan, ang, kumbaga yung tuitions at aside from tuition may mga miscellaneous and may mga kailangan pang bilhin all mm, throughout the course to finish it, 'di ba? mm, Puwede ka bang mag-share sa'min about your, financial tips? How mm, did you do that? Kasi as a newly graduate, wala pa naman talagang savings, 'no? Pero mm. paano ka konting tip in terms of financial, especially if may listeners, may nakikinig sa atin na nagpaplano rin paaralin ang kanyang, kapatid. Mm. Ever since kasi, since 'di ba, yung parents ko nga hindi naman sila well off. So, nung college pa lang masasabi ko somehow medyo wais na ako when it comes sa money handling. I make Mm, sure na mm, ano, nagtatabi ako and then after mm, college, ano, I allocate kasi ayokong mm, mag-lost track sa mga ginagastos ko. I have to make sure na mm, alam ko kung saan ko ginastos, saan napunta. Ayoko kasing mm, maano na 'pag emergency wala kang pera, wala kang allocation. So, mm, alam mo yun, um, physical money o kaya mapa-bank, you mm, have to make sure na allocated to sa mga tamang expenses. Kasi mm. mahirap na, eh, wala ka namang aasahan. Parang That ako is ako lang correct, naman oo. yung breadwinner ng family or Mm, somehow
kumikita ng somehow okay as of the moment. So, gano'n din, para alam mo 'yun, via that, ways, napaaral ko talaga yung kapatid ko, 'yun talaga 'yun. Yes, got it. No, sobrang nakaka-proud talaga and sobrang Mm, kung merong mga thank breadwinners, you. breadwinners tuloy, breadwinners, breadwinners out there na nakikinig, we have a very special role model here on our Thank episode. you. Mm, Oo. And yes, okay. So you mentioned graduate na si brother. And I believe you have your future dreams pa naman and you have your future mm, plans. May pwede ka oo. bang mai-share about it? Ano, future What are your plans? future? Mm-mm. Yes. Gusto ko ng ano, another way para kumita ng extra. So, Mm. siguro 'pag may pagkakataon itong talent ko malay mo mapa-stream man, mapa-personal, alam mo yung magamit ko Mm. na. Alam mo yun, parang sayang, eh, yung Oo, oo, pagkakakanta-kanta, hindi. 'di ba? Yes, oo, Mm, oo. It's about time, especially no oo, yung at this day and age using yung mga online medium, online platforms, napakadami ng paraan eh. mm. Unlike before, no? You have to meron akong na bisita no nakaraang podcast episode. Pumipila pa siya sa mga contest or sa mga Auditions. contest ng mga Oo, mainstreams for auditions pero this time hindi oo, na. oo, mas Oo. So madali na, ito na 'di yung ba? time. Mm, Yes, oo. true. And nakakatuwa kasi after several years talaga yung passion mo in singing nandiyan pa din. Oo, And ano talaga yun, eh, mm, parang alam mo yun nagpapabuhay yun sa akin, parang hindi na siya matatanggal, yun na yun talaga, eh. totoo, totoo 'yan. And okay, so meron lang akong mga some questions na prepare for you, okey lang ba? Okay, sure. Sabay gano'n, eh, 'no? Hindi kasi ano na ka naman, eh, I believe, alam mo 'to, ah, since you are a natural book smart person, ayan kanina nag-aaral ka ganyan. When did you realize that ano, being a street smart also works para sa'yo? Ano, na-realize ko yun yung na-expose ka na sa totoong buhay after college, parang hindi naman lahat ng theoretical ano is applicable, 'di ba? It Yes, depends. You have to got it. weigh or gauge if that works or not. And then you have to trust your own instinct. Kasi ikaw lang naman yung magdadrive sa sarili mo. You have to believe in yourself. Una, it's hard kasi kahit even ngayon, 'di ba? We're still gauging ourselves kung paano tayo nag-work, what's effective for us, 'di ba? And Mm, then mm, alam mo yun, 'pag effective yung ginawa mo sa isang bagay, oh, ito pala yun. Oh, ganito pala ako. So, mm. ganun, 'di ba? Parang ano siya, continuous ang pag-progress sa Yes, pagiging oo. street mart, 'di ba? Yes, yes, oo. Thank you, got it. Napakaganda ng sagot sagot mo 'no. Totoo 'yun kasi yung exposure after college, yun na nga naman talaga ang, real life. Dun mo Mm, mage-gauge yung mga natutunan mo and yes. and which goes to my second question. I believe you also love reading books ba or somehow meron ka ring mga books na minsang nabasa? Hindi din ako natural reader but, I started reading somehow Hmm, mm, yung The Secret by Rhonda Byrne. I'm not sure how to pronounce it. Ano mm, siya, it mm. strikes me a lot kasi alam mo yun, it looks like I'm a positive person pero sa totoo lang, hindi naman mawawala 'di ba na most of the time because of the challenges you became negative. So yung nag-start ako Yes, ng oo. career, ang negative ko and then sabi ko parang it doesn't turn out so well. Then I read this Mm, book. Sabi kasi, what's in your mind, ano siya, oo, magagawa mo siya, hindi ka conscious, eh. So, kung ano oo. yung iniisip mo, you have to maintain somehow, you have to strive somehow to make it 70% positive. Mm, Tapos, mm, you have to look kung ano yung goal mo. Makukuha mo yun and it works. It happens to me. mm, So, mm, alam mo yun, I make sure I strive more to um, go with positive person, go with positive ideas, somehow na lumayo sa mga negative ano. Kasi, yun yung magre-reflect sa'yo, 'di mm, ba? mm, mm. Got Tapos it. if you're, tawag dito,
achieving something na goal na gusto mo, then you have to ready yourself. Yun lang naman yun. Mm. The secret is ano, 'di ba? It's all about yung the law of attraction. Meaning what Yes, law you of attraction. think o kung ano yung iniisip mo, you attract the universe para Yes. i-pull yung mga kung ano man yung dreams mo, yun ang mangyari sa'yo, Mm. 'no? Correct. In your Attract. oo, Yes. to attract. Kanina na-mention mo about your personal goal, about your goal, 'no? Ah, Mm. well for you, of course you have reached several goals kasi 'di ba meron tayong Mm. mga short-term goals and I believe meron ka ng mga goals na nakuha mo na. Out of all the goals that you've met, that you have, ano yung pinaka-special for you na goal na na nagawa mo, na Na na-meet mo, na sobrang ano, treasure mo yung goal mo na 'to? ang sobrang tinetreasure ko na goal is yung nakita ko yung kapatid ko nag-graduate tapos Yeah, ano, yung parents ko alam mo yun, yung sa mukha nila na parang, "Hi, tapos na yung mga anak ko." Parang I feel secured na kaya nilang humarap sa totoong buhay, kaya nilang, oo, umano ng magandang trabaho. Hindi na sila mm, matutulad sa amin na kailangan pang lumusot sa alam mo yun, yung ano ng oo, karayom para makakuha ng mas okey na buhay. Though noon mas yes, madali, pero ngayon oo, masasabi nila na, uy meron silang ano, masasabi na kaya nilang makipagsabakan, 'di ba, sa mm, career, parang mm, gano'n. yes, So, yes, ayun yung somehow na pinaka-tini-treasure ko ever mm. sa buhay ko. Congratulations, congratulations Thank you. Ate Jen. Hindi ko ma-imagine talaga yung happiness na nararamdaman ng parents mo nung that time, 'no? And Oo, siguro may mga teary-eyed pa kayo na moments, 'no? ano naman, hindi naman teary-eye, kumbaga Ay, makikita mo lang talaga sa smile sa tapos kumain lang sa labas, alam mo oo, yun? Hindi naman kami oo, kasi usually oo. kumakain sa labas, pero alam mo yun, talagang naglaan kami ng budget. Kasi, Yes, for tapos that. na, oo, alam mo yun? Mm. Oo, sobrang hirap kasi biruin mo 5 years ba naman yun, 'di ba? Oo, Okay, sobra. since yes. Since actually diyan sorry, we are almost out of time kasi pero I really wanted to talk to you more pa, eh. Pero siguro for my last question, ah, if you would be given a chance 'no, to go back in time kasi 'di ba, out of all your goals that you've met, if you'd be given a chance to go back in time, to change something 'no, siyempre for mas better, ano yun? Ano ito? Kung meron, ano kaya? Meron nga ba? Sa totoo lang parang wala naman akong regret, eh, kasi Mm, hindi 'to sa pagiging showbiz, pero kasi whatever negative happened from the past, it makes me mm. better now. Alam Yes, mo 'yun, 'di ba, na masarap yung may magandang achievement na nakatulong ka sa family mo, ta's nakikita mo yung brother yes, mo umuunlad na, yes, parang masaya ka na. mm, Ano na 'yun, lifetime gift na 'yun, lifetime yes, happiness na 'yun. Mm. mm. Okey, thank you. Siguro si brother mo yung parang ano 'no, pinaka-trophy, Oo, siya trophy talaga. mo, Oo, oo, pati ano, masipag 'yun kaya hindi talaga ako nagsisi, oo. oo, Kaya oo, wala, sobrang worth it. oo. Ano nga pala pangalan ni brother ng Si kapatid mo? Jam, Kahit first Jam. Shout out oo, kay Jam 'no, napakasuwerte, napakasuwerte mo oo, kay Ate Jen. oo, swerte din Before ako we sa end this kanya, oo. so before we end this episode Jen 'no, may gusto ka bang batiin or Ay, i-promote, oo. i-shoutout mo? Ano, Please, please. babatiin lang naman ano, hello to my lovey doves, Maiko sa Kuwait. Ayan, Ingat ka shout diyan. out. Shout out kay paring Maiko, ingat ka. Nasaan siya, Oo, Kuwait siya ngayon? oo, nasa Kuwait siya ngayon. Safe naman siya, Okey, oo. yes, Okey, buti naman at, safe siya dun 'no. yes, And again, Jen, thank you so much 'no, for being here on our yes. podcast. Sobrang happy ko, sobrang I really feel humbled. And ano, sa mga listeners na nakinig 'no, sana meron kayong, I believe meron 'no, na napulot na inspirasyon kay Ate Jen natin. Okay, now I Thank believe you. this is the end of this
episode. And for my last note, let me borrow these words from Richard Branson. Ang sabi niya, you don't learn to walk by following rules. You learned it by doing and falling over. Now, if you like this episode, please don't forget to follow this podcast on Spotify and meron na din tayong YouTube. Just search Tipsy Friday Podcast. And then, thank you Yes. so much, no? Thank you so Thank much you. for Yes, being I here enjoyed it and also. Yes. thank you so much. And until the next episode of Tipsy Friday Podcast. Babush! Bye-bye, Papi Benny.